Ay, kisabam. Kung ano, nag-awin kayo ni Kunyang Isabela. Haang kami nga natuloy. Sakto man kami nga sumangpit ni Dimsay. Di kababang kami tibas. O kisti sabana. Si kaman ti kamatin da iti bato. Di ka kidagtarayain. Pinatulang ko man ah. Gimas ay. Kastoy, di krus na ata ang babae. Aguro-urno amin ti pagkasar mi ni Gunyang. Mabalin mo, Joyce. No kaya yung nga talaga nga, nasapang nga ikasar. May I know your name? Kamay mo. Maghugas ka nga muna, mamatika yung kamay mo. Mailap ka ha. Pero yan yung mga gusto ko. Pinapahirapan ako. Nagimas si ka. Kaya amin may nga makitam kinaimas. Kaya na lang ti makunkunan namin ni Mercedes kanyamon no kasjay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hello, Andres. Good morning. Good afternoon, no? Tanghali na. Ay, oo nga pala. Good afternoon, Andres. Saan ka galing? Sa bukid. Bakit? Anong ginawa mo sa bukid, Andres? Tumambay, saka naglaro ng basketball. Siyempre, nasikaso ko yung bukid ko. Sa'yo ba yun, Andres? Hindi. Sa kapitbahay namin. Napagod ka ba, Andres? Hindi. Ang lakas-lakas ko nga eh. Alam mo, hangang-hanga ako sa'yo. Uuwi ka na ba? Oo, bakit? Pwede bang sumabay sa'yo? Para malaman ko naman kung saan yung bahay niyo. Ay, hindi pa pala ako uuwi. Babalik ako sa bukid. Sige, dyan ka na. Ay. Mailap ka ha. Pero yan yung mga gusto ko. Pinapahirapan ako. Kisabanan. Abising tao ito. Kado pala damag na. Sabana kita nga kadwa ko. Pero pabuwat mo. Losing istrikado eh. Madi nga winning istrik. Sayang nga dyan. Bak. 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 Adala kitak. Nagimas si ka. Kaya amin may nga makitam kinaimas. Adala kitak nga checks. Nagpudaw si ka. Kaya na kumano na po daw. Kinanapintas. Napakailam ko. Naabak to ni. Sos, baka nung makita mga di baak. Baka rumorami ang katay mo. Ma-dehydrate ka. Uray pa yan ati bagbagam dita. Awan ti pakailam ko. As di kang agkasarin. Kapay mo. Ibagbagak lang mo kanyam. Tapno, madyanak agawan ni Jayon. Agawan nga bagbagam. Numaamuan ni mama ni Mercedes ata nga ar-aramiday. Naspak ka. Bagbak kanyam. Ay nabaak. Nabayag kami nga wanon. Naumakaon. Awan ti alasam lang ka. Oh, kisti sabam. Naawanan ka lang siguro ganas ata. Naibus mo kortanan. Han mo baak. Siyempre, lalaki tayo. Kailangan tayo ti agsabol ti sa balay. Kaya na lang ti makunkunan namin ni Mercedes kanyamon no kasjay. Oo, mo't. Ayos lang mo't kanya na. Tsaka adang mo lang sa balay nga lakay ni mama nan. Ah, isog sapol kami ti sa balay kasjay. Siyempre ubingak pa mo't. Iso nga makasapol ak piti kaparagpagkaw. Idi wow. Awanin ti bagamon. No awanin, mabaling nga pumanaw kan. Ati mo't. Kaya't ka lang mga istoryaan.
Siguro, ditakan. Nakakita la ti chicks, kasta unay ti ragsak naman to, kisabanan. Tawag mo ni Sweetie Pie ko. Mali. Oh, hello, Sweetie Pie. Nakaluto ka. O sige, pauwi na rin ako dyan. Okay, I love you. Sana all. Wala kay, ano ta ka magkaya ma? Nabanog ka na kay? Ay na, pero minsan bandog mo lakay, hindi ka mo makasumpatan. Nangkan? Ano lakay, mabising ka? Kaya mo lakay, gaawang ka naman. Agor ka lang bit ata, palpasok lang ati walwalisak. Basi lang atin lakay, magmapasok ko. Oray siya bakit? Nanganin mo pas bihag ko. Basta unay bising ko. Lakay, lumabising kan, yung kalatagaw ko naman ah. Kayang pa yata. Huwag kang susuko. Lakay, nalpas ko tayo wala-wali sa ako, rin tayo nugang. Ay, lakay! Napna pa naman! Napagsamang tal-talong ni lakay ko, hindi pinaglangan ko. Sobra mo talaga na diyang lakay ko. Ay na, pero may magbandog na nila kay ko. Sige nga lakay, maturog kapela nga. Hindi na nakakapela dita.